Tambang, tuway, balik mo. Kaya naging ako ang pamanga. Hindi na sa nagsama. Kapag hindi ko pa.
Ah? Bibi? Ha? Amay mo ano? Ako na po.
No. Tulong ngayon,
Ay, May gulo. Kaya, ano, ngayon, kasi, bigigibok ng ilaw. takot.
Magkano? 20 pa ka rin. Ang sabi ang internet. Bago. Wala.
Sino? Baboy. Pangalan Judy. Ay, sino?
Duwa na to. Duwa na to. Duwa pa baba. Laog tapos nababali.